Alright guys, welcome again sa ating presentation. So, kung napanood mo yung mga nakaraang video, so ngayon, pag-usapan natin yung look for an opportunity. So, ano bang dapat nating hanapin? Bakit kailangan natin look for an opportunity? So, today we will discuss kung ano yan. So, sa ating OFW learning ideas. So, Pinoy, yayaman tayo. Okay? This is for our future journey. So, kailangan lang umpisahan natin dun sa mindsetting. So, panoorin mo yung unang video natin para tuloy-tuloy masubaybayan mo kung ano yung dapat nating, kumbaga, foundation, pillar. So, kailangan natin ng pillar. So, foundation siya. So, umpisahan natin. So, ano ba ang ibig sabihin ng look for an opportunity? So, ang ibig sabihin niyan guys, looking for an opportunity or searching for an opportunity. So, pursuing the opportunity, meron pa tayong hoping. Kumbaga, kung sa Bisaya pa, paglaom na makahanap ka ng opportunity. So, striving for the opportunity. So, maraming klaseng opportunity. So, which sometimes merong opportunity dumating sa buhay natin, kailangan natin i-grab. Minsan naman, palagpasin lang natin yung opportunity na yan. So, based dun sa previous video ko na nagkaroon tayo ng mindset, at the same time, meron tayong mind setting, at the same time, now we are looking for the opportunity. So, anong klaseng opportunity ang gusto mo sa buhay mo? So, gusto mo bang opportunity na magkaroon ng business lang? Gaya ng presentation ko na nakaraan, business. So, paano ka magka-business? So, kailangan mo ng money, income. Kailangan mo ng pera. So, paano ka makakuha ng pera? Kailangan mo magtrabaho. Or either, kung surtihin, manalo ka sa lottery, loto. Kung surtihin, so pwede ka na magkaroon ng negosyo. At the same time, pwede ka na makapag-invest. So, there's a lot of opportunity surrounding sa ating buhay, sa ating paligid. So, ano-ano mga opportunity na yan? You must find out that opportunity in your areas. So, marami yung mga opportunity na yan, kagaya ng isang isda. Tingnan mo yung isang isda, base sa example natin. Tumalon siya, pupunta sa kabilang ito parang bowl. So, kumbaga fish fund. So, pumunta dyan. So, don't look for an industry, look for the opportunity. So, opportunity is set the circumstances that make possible to do something. Middle class looks for a job. Solve their problem, you need a job, but you also need opportunity. Yes, yan namang sinasabi sa lahat ng mga guro, mga entrepreneur, the middle class, kahit noon tayo, elementary pa lang, mindsetting natin sa ating parents na kailangan mo magtrabaho. Kailangan mo mag-aral. So, mag-aral ka ng mabuti, good grades, sabi nga ni Robert Kiyosaki, make a good grade so you can get the good job and get more salary. Di ba? So, yan yung mina-mindset natin na magkaroon ng uh, pag-aaral na maganda, pag-aaral para yun yung way natin para tayo yumaman. So, but maraming mga walang grado dyan, mayaman naman. Bakit sila yumaman? Di ba? So, pwede mo siyang timbangin. Paano mo siya basihan? Bakit itong walang pinag-aralan, yumaman? Itong doktor, engineer, etc. Maraming mga degrees, PhD, di ba? Hindi naman mayaman. Tama lang, middle class. Samantala itong mga walang pinag-aralan, yumaman. So, kumbaga, siguro may opportunity dumating sa buhay nila na grab nila that time at pinagpapatuloy nila through overnight. So, unti-unti nilang na kuan yung business, kagaya dun sa mga presentation ko, okay? Binabalik-balikan natin yan, mindset, business opportunity,
looking for opportunity. So, kaya lesson learned. Meron tayong lesson learned. So, doon tayo papasok. So, malamang, kaya balikan natin, sinasabi ko, yung mayaman, merong mga walang pinag-aralan. Meron namang ibang talagang built-in na, kumbaga nung pinanganak, mayaman na talagang parents nila. So, that's how we look forward for our opportunity. So, look for opportunity. We can read this. Before you can see the opportunity, you have to be looking for opportunity. This seems basic, but many people have given up on looking for opportunity. This is why there is that saying, you would see an opportunity if hit you in the face. So, kumbaga, bago mo malalaman yung opportunity na yan, na tatamaan ka, mabangga mo muna. Kailangan banggain ka muna para paano mo makita yung opportunity. So, yun yung kasabihan na yan. So, be willing to read and research. Kailangan natin makita yan. So, kapag mahilig ka makipag-mingle, networking, willing sa mga discussion, marami kang mga kakilala, marami kang mga tropa, ika nga, so maraming opportunity. So, willing to be read and research. So, knowledge is power. And it's true, you won't find opportunity without knowledge. Tama naman yan. Kung wala kang knowledge, ika nga, walang knowledge, walang power. Diba? Yan ang kasabihan natin. So, next, you have got to go for it. So, ano yung gagawin natin? So, hanapin natin. Grab natin. So, the point is, the opportunity may not be where you because you might be big fish in a small pond. Yun yung sinasabi natin. Kasi ito, sa dami na nila, tumalon siya doon dahil nandun yung opportunity. So, kagaya natin, usually, kagaya ko, OFW, Overseas Filipino Warriors, pumunta sa abroad para makahanap ng opportunity. Ano bang gusto mo sa buhay mo? Di ba? Anong gusto ko sa buhay? So usually naman, basic requirements sa mga nag-abroad. Bakit ka pumunta ng abroad? Ano yung basic needs? Kailangan mo maihahon sa ihirap ang buong pamilya. Next, kailangan magandang bahay, magagara ang bahay, di ba? Next, ano pa? Kailangan magkaroon ako ng sasakyan para maganda. Abroad, may sasakyan, di ba? So, ganun yan. Tapos, next, ano pa? Luho. Kailangan yung damit ko, ayan, may brakes. Kailangan mamahalin to, yung damit ko. O, di ba? Signature. Merong signature, merong buhaya, merong mga pumapalo, polo, di ba? So, yun eh. Yun yung yun yung aim. Hindi naman nila lahat ko. So, 1% guys, based on the study, based on the survey sa Pilipinas, 1% lang ang ganyan gumagawa na nagsisave, naging entrepreneur, naging mayaman based on the record. So, bakit kailangan natin ipapanatili yung 1% na yan? Kailangan natin taasan. So, tulong-tulong tayo. Kaya nandito ako ngayon based on my experience, knowledge, all the trainings that I've experienced. Pinabayaran ko yung mga trainings na yan. At dito, ituturo ko step by step para talagang malaman natin. Ang mga Bisaya dyan, kailangan ito, pakinggan nyo ito na maigi. Tuloy-tuloy nyo yung panoorin yung video ko, presentation, para sabay-sabay tayo na yayaman. Kumbaga hindi yayaman, kumbaga talagang tinatawag natin truly rich. Okay? So, grab and look the opportunity. Kailangan natin mangibang bayan. Kailangan mo ng passport, lumipad para maging OFW. Let's do it. So, ganun lang guys. Okay? So you have a make contact, kailangan ng maraming contact, yung sinasabi natin, networking. So, kung meron kang mga organization, sinalihan, that's good. Opportunity. So, nung bata pa ako, elementary pa lang ako, member na ako ng Colombian Square. Nung naging 18 ako, naging
naging Knights of Columbus ako. So, kumbaga, yung contact ko, elementary pa lang, bata pa lang ako, ang contact ko, kakilala ko, which is attorney, doctors, engineers, entrepreneurs, mga negosyante sa amin sa city. So, ganun siya. So, habang bata pa ako, kumbaga, na-involve na ako dun sa mga matatanda na kasama ko. Let's say, magsasalita ka sa harapan. So, kailangan i-guide ka nila para matuto ka tumayo dun sa harapan ng stage na maraming tao. Let's say, ang hindi ko nakakalimutan na isang sinasabi sa akin na isang negosyante, sabi niya sa akin, every minute you must be productive. Ang sabi naman ni attorney sa akin, kung mahirap ka, huwag mong bitbitin yung kahirapan mo sa labas. Kumbaga, huwag mong iwanan mo yung kahirapan mo. Once na pumunta ka sa labas, let's say nasa labas ka, hindi naman ibig sabihin nasa labas, no? Nasa gatherings. Let's say meron kayong okasyon, may mga invitation. Ngayon, hindi ka pumunta dahil invitation na yan para sa mga may kaya, middle class or may kaya. Ikaw, mahirap ka, hindi ka pwede dahil mahirap ka. Inibitahan ka, then show up. Pakita mo na hindi ka mahirap. Ganun siya. So, try to do these things. Kailangan ma-practice mo siya. So, ibig sabihin, hindi ka na mahiya, meron ka ng mukha na iharap. Ngayon, confident ka at huwag ka lang mayabang. Ibig sabihin doon na still in that position. Mahirap ka nga, mayabang ka pa, di ba? So, mahirap ka, pumunta ka sa ng gatherings, meron ka invitation, huwag kang mahiya pumunta sa invitation. So, magsuot ka ng tamang damit, which is formal, biso-biso, make a contact, kakilala. So, laging kuan siya, ito yung way na magkaroon siya ng progression sa buhay mo. So, ganun siya guys. So, marami kang matutunan kapag marami kang mga organizations. Especially doon sa organization na hindi yung parang organization lang na parang budol organization lang, parang walang silbing organization. So, dapat yung organization natin sinalihan or community na sinalihan natin, which is ayos yung goal, ayos yung objective, mission na maganda na which is in the future ay talagang magagamit mo. Okay? So opportunities are like sunset, sunrise. So ito yung sinasabi sa isang negosyante guys sa US negosyante para daw kuan para lang daw ng kuan sunrise na dumaan lang. So kailangan natin pag nandyan yung opportunity, grab it. Okay? So put yourself in the right mindset to spot the opportunity. So tingnan mo kung ano yung opportunity na yan. Sa tingin mo, evaluate mo siya. Kaya maganda ba itong opportunity na ito? Sa tingin mo? Ngayon, kapag meron kang mga kakilala, naging mentor o experience that portion na yung opportunity na nakita mo, so pwede ka magtanong. Kasi meron kang mga contacts eh. Guys, ayos ba itong kuha na ito, opportunity na ito? Kaya ba ito? Sa tingin mo, ganon. So, ganon siya. So, then, kapag makuha mo yung opportunity na yan, then, check the hard work. So, kailangan lang natin na yung opportunity na yan. So, ganun tayo maghanap ng opportunity, guys. Contact, networking. So, read, research. At the same time, we have a community. So, very simple, guys. No? Ganun lang. So, tuloy-tuloy lang ang ating pagtuturo, ating mga presentation dito. So, sundan nyo lang. Kasi, kumbaga, for how many years na ako nag-abroad, for 15 years, parang nasayang lang yung pera. Let's say, hindi naman nasayang, meron namang kung naipundar. Kumbaga, until now, nandito pa sa abroad, sana yung mga bata, kagaya ng mga nanood dito ngayon, kung mga bata pa kayo, so sundan nyo ito dahil ito ang the best way na talagang realistic na experiences na ituturo ko dito sa aking presentation na matutunan nyo talaga na paano tayo mag-invest, paano tayo mag-save,
huwag nating sayangin yung pera natin sa ating pagtatrabaho. So habang bata pa, maganda mag-invest, no? So kagaya ko, late ko na nalaman yung investment at paano mag-save. Saving, it's normal. So we will tackle that kind of savings and investment in the next following presentation. Okay, so at this moment, so we have to discuss only the opportunities. So that's all guys. Thank you sa ating pagsubaybay. Patuloy lang dito tayo uh, magkaroon ng future sa ating pag-aaral. All right, see you.